Hello, hello, hello mga kapatid! Once again, I'm Riza of RVP Vlogs. Now, this time, ang video na to ay tungkol sa kung ano yung mga na-encounter kong problema about Semisol Ink. Doon sa mga nakaraan kong video, diniscuss ko sa inyo kung gaano kaganda ang Semisol Ink. But now, ang i-discuss ko naman kung ano yung na-encounter kong problema about Semisol Ink. Stay tuned! Now, ano nga ba yung nagiging problema kay Semisol Ink? Maganda ang color niya, maganda ang print niya, hindi kumakalat. Pero, anong bang nagiging problema? Kung meron kayong Semisol Ink at magpiprint kayo na magpiprint ng materials na gusto nyong iprint, mapapansin ninyo. Okay? Like, my experience, sa una, ikatlo, ay hanggang ikatlo at ikaapat na print, okay pa siya. Diba? Maganda pa yung printing niya, maayos, walang kalat. Pero, after mga apat na print ng colors, ito na ang nangyari. Kung mapapansin ninyo, may guhit siya. Nagkakaroon siya ng guhit-guhit, ibig sabihin, nagbabara ang printhead o nagkakaroon ng problema sa printhead. Then, I've checked, as usual, sa maintenance niya, chinek ko kung ano yung nagiging problema. So, nakapag-print ako ng nozzle pattern. Ang unang lumabas ay ito. Mapapansin ninyo, yung cyan color, yun pa rin ang nagiging problema. And, pagdating dito, sa pagkakataon ngayon, kung dati nangyari na to sa akin, encounter kong problema ay hindi siya guhit-guhit pero iba yung kulay. So, hindi na siya yung kulay na magandang kombinasyon ng lahat ng CMYK template. Pero this time, nagkaroon siya ng guhit-guhit. Kung last time, ang ginawa ko ay nag-undergone ako ng printhead cleaning na twice, umokay siya. Umokay na siya agad. Pero this time, nag-printhead cleaning ako, pero after dalawang beses kong ginawa, hindi pa rin siya umokay. Okay? So, nakailan pa akong printhead cleaning para lang maging okay na uli siya. Ano bang ibig sabihin nito? Ibig sabihin nito, si Semisol Ink ay hindi masyadong safe sa inyong printhead. Kung ito ay palagi ninyong ginagamit, lalong-lalo na kung gagamitin nyo sa digital printing. Siyempre, kung marami kayong customer, lagi nyo siyang gagamitin. Magkakaroon kayo ng problema with printing. So, once na magkaroon kayo ng problema, printed cleaning, so laging ganun, nagkakaroon ng cycle. So, hindi magtutuloy-tuloy yung trabaho nyo. Siguro, ang magandang gawin, bumili kayo ng cleaner, yung printhead cleaner, like cilindro flushing. Okay din naman si Semisol Ink. I'm not against Semisol Ink, pero kasi nakikita ko magiging problema kung ito ay gagamitin ninyo sa printing business. So, kung ganito lagi ng ganito, hassle, di ba? Sa akin nga lang, na hindi ko pa siya nagagamit sa printing business, eh hassle na para sa akin yung every 5 times ka mag-print, mag-print head cleaning ka. Very much hassle. Ayoko rin ng ganun. I am not against Semisol Ink. Isinishare ko lang sa inyo yung aking experience regarding this ink. Para naman, pag ma-encounter nyo yung problemang ito, at least alam nyo na talagang nangyayari ito at alam nyo rin kung ano yung dapat yung gawin. So, that's all for today. That's all for this video. I hope nakatulong ako sa mga nagkakaroon dyan ng problema with Semisol Ink. Kung may tanong kayo o iba pang mga gusto nyong i-feature ko dito sa vlog ko, you can comment down below. And please, don't forget to subscribe and click the notification bell para naman ma-notify kayo once na magkakaroon ako ng bagong uploads. And that's all for today. Goodbye. Till next time.